on my way. I'll be on my way. Hello guys! Hello everyone! Welcome back to my channel! So guys, dapat kasi mag-dessert lang ako doon sa Future Mall. Kasama ko yung anak ng friend ko doon sa baba. And then, ayun, napapili ako. Hindi naman talaga ako bibili. Pero I need ko naman talaga yun dito kasi medyo sira na yung lutuan ko. Dito yung maliit na electric, gusto ko na siyang palitan. So, kung nakakita ako, hindi ako nakapagpigil. Kasi, talagang pigil akong gumastos. Kaso lang, wala akong magagawa kasi medyo parang yung ilaw niya kasi nalaglag na. Yung pag sinaksak mo, di ba? Pag pinahit mo, umiilaw siya. Ngayon nalaglag na, kaya sabi ko papalitan ko. So, tingin-tingin ako doon. Tingin-tingin na nga muna. Kaso lang napabili talaga ako as in. Kaya, eto, induction. Ayan ang aking. At saka mura lang naman siya, guys. 1,499.75. So, sabihin na natin 1.5. Diba? Sabihin natin 1.5 to. And then, off natin. Kasi tinesting na rin siya doon. At saka may, ano siya, may free siyang tawag doon. Wait, ibang ba natin. May free siyang lutuan na pang soup. May pang soup na ako. Kaya bumili din ako ng fry pan kasi para at least makapag-prito ako, diba? Ayan. Ang sabi naman sa akin, pang sabaw lang to, hindi pwede pang prito kasi nandun manipis. Kaya okay lang din pang sabaw. Pang pwede na yan, diba? Pwede na yan, isa lang. At saka eto, nalagyan natin yan. Yung induction cooking. Manipis lang siya, as manipis lang. Plastic. Plastic siya. Nakita niyo ba yung pang-on niya? Ito. Tapos pili ka din kung anong gusto mong heat. And then, pwede mo naman pababaan yung heat niya. Tapos may oras din siya. Diba? First time ko magkaganito. Pero kung pag nagustuhan ko doon sa bagong bahay, yun din ang gagawin ko. Plastic lang. Ayan, sa tawag ko. Basta itatry ko rin. Ipapakita ko naman sa inyo. Try ko rin. Kasi ano din ako. Mag-film din ako ng mga niluluto ko. I-share ko rin sa inyo kung ano niluluto ko. Kasi, you know naman, tawag ko. So, pumunta kami sa Mr. DIY. Ayan. Mr. DIY. Doon ako nakabili ng charan! May receipt. Marami kayo nabili. Tapos, eto. Ang basurahan. Basurahan ko doon dito sa lababo. Kasi diba, pag kumain tayo, may natitira. Dito ko ilalagay sa basurahan. Kasi tawag doon. Ayoko na malaki. Kasi gusto ko sa isang araw, itatapon agad. Hindi yung hindi pa naman puno. Pag malaki kasi, hindi pa naman puno. Kaya hindi na itatapon. Next day. Hindi na pumok ng ibis. Kaya
ito eh. Yan. Ayan guys, oh. Tapos, ipindot lang siya guys. Pindutin mo lang. Bukas yan. See? Pindot. And then, meron din sila doon na panglinis ng tenga, cotton ball. May lalagyan kasi ako kaya ito na lang binili ko para pang refill. And then, dahil may inda. Cookie na tayo, bumili ako doon kasi nakita ko pink, kaya I love it. So, bumili na rin ako ng isa at medyo malaki na siya. Kasi para okay na, malulungan lahat. Para pwede siya rin sa baw. Okay. Ganda diba? Pink na pink. Umura lang to guys, kasi 400 plus na ito sa Mr. DIY. Ang mumura din as in. Try yung pumunta. Kasi ang mumura. Ayan. At saka, bumili din ako ng dishwashing kasi mura lang siya. 60 plus na ito. Basta alam ko, 65 plus na ako. Kaya bumili din ako kasi ano siya? Ang hugas. Mabango siya. Pero first time ko naman doon bumili, kaya i-try natin to. Pag nagustuhan ko, doon ako bibili. Kasi mura lang siya. 69 yata to. And then, ang gloves, kasi, di ba, ayan, nasusugat ako pag nag-wash ako na plato, at saka nakabasag ako kaya nasugat. Kaya bumili ako ng gloves. Kasi yung gloves na isa, butas na. Hindi na pwede. Nakita ko doon. Bumili na lang din ako. Kasi small naman to eh. Small. Ang cute ng kulay, diba? Ayan. I love it. Gusto ko siya. Ayan, I love it. Ayan, pwede na ako mag-figures ng kamay. Kasi guys, ang pangit na nung aking tawag dito. Nagpupupok na namin yung kapitbahay. Pagpasensya niyo na. Ang pangit na ng aking kamay, kasi dati hindi ako nagkakaano. Tawag doon na. Kasi ang ganda ng kamay ko dati. Nung hindi ako nandito na ako kasi hindi naman ako sanay talaga sa pangbahay. Kaya, ayun. Nag-enjoy ako kakuskus doon, kuskus sa CR, kuskus kahit saan. Ayan ang nangyari sa aking kamay. Kaya, ang inaano ko, naglalagay na ako ng gloves para hindi masira ang aking kamay. Kasi inaayos ko. So, gusto ko to happy ako dito sa aking bagong gloves. Alam mo, masaya ako sa ganito ngayon. Hindi ko alam yung gano'n. Talagang, eto guys hindi naman talaga ako bibili yan. Nakita ko lang to. As in, kung nakita ko, wala na yung utak ko. Halika na, punta na tayo. Tingin-tingin na tayo. Ang cute. Pang slice. Cute, diba? Pink. Kaya, mahina talaga ako sa pink. Guys, sobra. Mahina talaga ako sa pink. Sa cutting board na pagastos ko. Titigil na ako. Pero dahil sa pink, wala. Ay, naku. Tapos bumili din ako na ito para pang CR. Panty-panty.
ang mumura doon sa Mr. DIY. Ang mumura. Try nyo pumunta doon, guys. Sa Fisher Mall, doon meron. Okay. Popcorn. Ayan. Taran! May dalawa na ako dun sa CR na malalaki. Tapos ngayon, dahil pink siya, napabili na naman din ako. Diba? Dahil pahamak na itong pink sa akin buhay. Pahamak sila. Pahamak sila sa buhay ko. Yung pink na yan, pahamak sa buhay. Ayan. Good, diba? Mga panties. Tapos, dahil bumili ako nito, gusto ko yung ganito lang. May mga ganito naman ako, pero wala akong ganito. Parang, wala akong ganito. Wala akong pantay na paganyan. I love it. Pink na kutsilyo, 45 pesos lang naman po, guys. Bumili na rin ako at then ang tikit pa niya, diba, maligit. Or kusina. Kasi yung neck ko, matagal na yung elongated. Ay, rin niya, guys. Diba? I love it. Mahilig sa mga sabuyas. Dalawa siya. 45 yun. Masarap sa ano lang, 45 yan. And then, ito yung last. May nakita din ako doon para sa ito. Kasi, tagal na ako naghahanap ng ganito. Eh, may nakita ako doon. Hindi ako. And then, dalawa na siya, guys. Ayun. Tapos, pag, kunwari, nagising ka, gusto mo maghilamos, maglagay ka lang dito. Tapos, ganun-ganun mo lang, ganun-ganun mo lang. Tapos, ganun-ganun mo lang. Ito na ipangkuskus mo. Di ba? Ang cute. Ang cute, diba? Ang cute, diba? Kaya, ayan. Binili ko siya. Kasi meron na rin siyang ganito. Kikay. Kasi pink din siya. Diba? Yung isa orange. Hi! Masaya na ako sa ganito, guys. Hindi ko alam. Pero masaya na ako sa ganito. Kasi, syempre, kailangan ko rin naman dito sa bahay. At saka kailangan ko ako presentable din ako dito. Kasi naawa na ako dun sa ano. Hindi, okay pa naman yun sa akin. Kasi lang, medyo mag-retire na siya eh. Kaya, palitan na natin kawawa na. Sagad na rin naman siya eh. Sagad na siya. Sobrang liit nga niya. Ang gusto ko sa kanya maliit lang kasi. Then, sobrang matagal na rin siya. Kaya ako yung i-ano ko siya. I-let ko siya. Ang daming art. Daming art. So guys, ito ang lahat ang napamili ko. Yan. Yan ang lahat ang napamili ko. Yan lahat ang napamili ko. Guys, thank you for watching my vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye! See you in my next one.